Parang mahina ang baterya mga idol. Pero sa totoo lang malakas ang battery. Kaya ito ang itutubulsot natin ngayon. Para silipin natin mga idol. Ito po yung starter niya mga idol. At parang may nasisilip akong dahilan kung bakit hard starting siya. Ito pa. Nako, pambihirang dumi. Inalawang na oh. Subukan natin tanggalin para ilinis natin. Ito siguro ang dahilan ng pagka-hard starting niya. Kaya ito lang ang lilinisin natin. Sasahuli po natin mga idol. I-testing natin. Okay. Ang moment of truth.